Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. And this one was sent to us over at our Facebook page, DJ Lala Banderas. My love, eto na po ang biyahe ng buhay ni Reynan. Hi DJ Lala, may asawa po ako. Ayaw ko po sana siyang mangibang bansa. Pero ginawa ko po, pinayagan ko na. Kasi yun daw po ang pangarap niya. Kahit labag po sa kalooban ko, umoo ako sa kanya. Mga 4 months po, di na siya nagpaparamdam. At di nga po nagtagal, nakipaghiwalay na siya. At inamin niya sa akin na meron daw siyang nagawa na hindi ko gusto. Kasal po kami. So iniisip ko po, DJ Lala, paano na yung pamilya namin? Mahal ko po siya ng sobra eh. Sana po tulungan niyo ako. Ako po si Reynan ng Bulacan. This is the risk we all take. Kapag pinapayagan natin yung taong mahal natin na malayo sa atin. Kasi temptations will always be everywhere, my love. Will be present everywhere. And sometimes we doubt just how strong yung foundation ng relationship natin is. It's hard to risk. It's hard to, alam mo yun? It's hard kapag nakikipaglaro ka kay tadhana. If tinitempt mo yung faith, kung matatag na ba kayo enough para magawa nyong tagalan at i-survive ang long distance type of relationship? Or hindi pa? And sometimes, kapag meron na kayong anak, kapag meron na kayong pamilya, you think that is reason enough to keep the family together no matter the distance. Kasi it should eh. It should be enough to keep the family together. Sa tamang isip ng tao, dapat ang priority mo ay pamilya mo na. Kapag pamilyado ka na, you stick to your family kasi you are not only being loyal to your partner this time around. You are being loyal to your kids as well. Kasi wala silang kasalanan dito, my love eh. You brought them into this world with the promise of giving them a family. Hindi nila ginusto na maipanganak. Pero binuo nyo sila. That should be an enough reason for you not to cheat. 'Di ba? Not to look elsewhere kapag nalulungkot ka sa malayo. Unfortunately, sadly, that is not the case. So my love, dito sa sitwasyon na meron ka, if ayaw na talaga ng asawa mo, what else can you do? You cannot beg kasi you should not. Pwede mo siyang konsensyahin about sa anak ninyo, sa pamilya ninyo. Pwede mong gawin yun, my love. Pero dahil kasal kayo, you have yet another way to do it. If you are gonna be willing. If you have the strength to brave through the process. Let's do it legally. Mapapauwi mo siya dito sa Pilipinas. If mapapatunayan mo, if may katunayan ka na siya ay nakiabit or siya ay nagkasala. Kasi ang pagkakasala ng cheating, lalong-lalo na sa kasal, ay punishable by law. So you can teach your partner a lesson. Pero that's a big if. If ready ka, not only emotionally, mentally, physically, and somehow financially to do it. Pero kung ayaw mo nang stressin yung sarili mo to go through that stress of legal actions para lang mabigyan ng lesson yung asawa mong hindi makontento sa isa, my love, you can let her go. You can set her free. Wag natin ipilit yung mga sarili natin sa mga taong ayaw sa atin. It's 2023. It's about time
Na kapag may taong ayaw sa atin, pakawalan na lang natin sila nang hindi humihingi ng eksplanasyon. Kasi kahit ano pang sabihin mo, kahit pa anong rason ang ibigay nila sa'yo, that will never be enough to take away the pain they already caused you. So why bother? Why bother for begging this person to stay into your life kung sila yung gumagawa ng paraan para kumalas, para bumaklas, para umalis? What for? Diba? Ba't pa natin papahirapan yung mga sarili natin instead of wasting our time seeking for reasons as to why kailangan nila tayong iwan? Instead of wasting our time begging for this person to stay, kahit ayaw na nila, I'll use my time for me, for my own future. Thinking kung paano ko mas mapapaganda yung buhay ko nang wala siya sa piling ko. Kung meron ka mga anak, ituon mo lahat ng pagmamahal, atensyon, effort mo sa kanila. And I assure you, it will all be worth it. Kung gusto mo ang asikasuhin mo na lang ay yung arrangement sa mga bata, yung pananagutan niya sa mga anak mo. Pero ikaw, give yourself some love. Save what's left sa dignidad na meron ka, my love. And do not beg for her to come back, to choose you again, to think otherwise. Kung sa isang snap of a finger nagawa ka niyang palitan, kalimutan, ipagpalit yung pamilya ninyo. Doesn't that tell you kung ano lang yung value ng pamilya nyo sa kanya? So my love, save some dignity para sa sarili mo. Do what's right para sa mga anak mo. I-secure mo yung future nila. Do some legal actions against your partner para lang i-ensure na hindi maiipit sa gitna yung edukasyon at kinabukasan ng mga anak mo. Pero ikaw, you move on. Madaling sabihin, I know. Pero hindi imposibleng gawin. Hindi mo imposibleng maranasang makaalpas sa lungkot at hirap ng kahapong ginawa niya sa'yo. You can do that, my love. Again, it's 2023. Let's not subject ourselves to pain. Huwag na nating ilagay yung mga sarili natin sa sitwasyon kung saan masasaktan lang tayo. I'm not saying na marami naman dyang iba. All I'm saying is, my love, mas mahalaga ka. Hindi masamang isipin na ibigay sa sarili mo kung saan ka sasaya. Klaro? Klaro.